Okay, mga suki mga bayan, no? Okay, magandang tanghali. Tanghali na ba? Time naman po ng lunch. Pagkain po ng mga off day ngayon sa trabaho po mga suki. Araw kasi ng linggo. Family day ngayon mga suki mga bayan, no? Okay. Itong binabasa natin ay itong patuloy po ng hidwaan po ng Estado at saka itong mga taong simbahan, mga suki mga bayan, no? Hindi naman natin pwede pabayaan itong mga balita ganito mga suki mga bayan, no? Wala tayong intention ay para magkasiraan mga suki mga bayan. Sa atin lang ito, ang purpose natin ay may balita lang mga suki mga bayan. Kasi balita, mga suki, mga kababayan, no? Okay, tingnan natin ang balita ito, no? Pero lupang hinila muna tayo mga suki, mga kababayan, no? Okay. Okay, ayan. Okay, mga suki maban, sabi po ni Alianso, napakarami po itong karaban ngayon kasalukuyan, no? I-heard po ngayon mga suki mabayan, okay, from the city of Cotabato to Tacurong City, to Buluan, to Mlang, to Misaya, then balik po sa Cotabato. Hindi raw maambat, sabi ni Alianso po, ang sasakyan mga suki mabayan, no? Pakinggan na nga natin kahit background lang. Sound mga suki. 8 araw na lang election mga suki mabayan. Hindi mapigilan po ang ball mga suki mabayan, no? Okay. Ingat lang mga suki mabayan itong magkakaraban mga suki mabayan, no? Mata nyo ay tingin po sa mga daanan po mga suki mabayan, no? Okay. Tingin sa mga daanan, yung mga itong mga magbabantay ng mga suki mabayan, no? Okay, mag-ayos ng karaban ito mga motor. Tingin kayo sa mga gilid po mga suki mabayan, no? Ayan, napakaraming tao po mga suki mabayan itong sa karaban ito. Pakinggan nga natin ay bago basahin ang balita ito mga suki mabayan, no? Okay, 8 days na lang ang election mga suki mabayan. Tingnan natin, no?
na. Okay, sanay lang na. I-cut muna natin. Ang daming tao talaga. Hindi ka makapaniwala mga suki, kaninong karaming tao mga suki mabayan, no? Okay. Ayan. Okay. Mag-describe mo, describe mo lang dito sa video nito mga suki mabayan, no? Oh, grabe ang tao. Hindi mo kapag umayaw po mga suki ng mga tao dito, no? Daming sasakyan. Kanya-kanya sasakyan mga suki mabayan, no? Okay. Okay, kaya importante na saksihan natin mga suki mabayan pamagitan po ng audio mga suki mabayan, no? Video nila. Mismo po sa official
ng party po ng umpungan mga suki babayan, no? Itong tinatawag United Bangsamoro Justice Party mga suki. Okay. Salamat. Pagbigay ng video yan mga suki babayan, no? UBJP mga suki babayan. Napakaraming tao, no? Hindi po masabi po mga suki babayan na sa itong magkarapan ito ay kukunti lang mga suki babayan, no? Okay, punong-puno po lang lansangan mga suki babayan habang pila po, no? Hindi mapagmayaw po mga suki babayan na ay itong sumama po sa karaban mga suki babayan, mga tagapakinig, no? Kaya nga sabi ko, pinauna ko na kung meron ay lalaban po rito sa mga suki babayan ay kontrabida talaga mga suki babayan, no? Okay. Sa kasulukuyan situation, sa init po ng pagtanggap ng taong bayan po ng Bangsamoro Region, itong Bangsamoro Organic Law mga suki babayan, no? Okay. Hirap. Hindi mo ay kaya ay tinay mga suki babayan, no? Hindi mo pwede hadlangan mga suki babayan. Kung taong bayan na ganito magkaisa, mahirap po hadlangan mga suki babayan, no? Okay. So, success. Itong mga karapan ito, itong mga pag-rally nila ay successful mas. Ayan. Ayan. So, puntahan natin ang balita ito mga suki, mga tagapakinig after this mga suki, no? Okay, itong balita mo, pangunahing balita, ang Palasyo tell the Bishop take what you unleash mga suki babayan, no? Kasi ito yung mga sagot lang ng Pangulo po mga suki babayan, no? Sa mga critics po, yung mga puna ng taong simbahan sa kanya mga suki babayan, no? Sagot lang ito. Kasi kung pabayaan niya, wala pa mga suki babayan, no? Kawawa siya ang Pangulong mga suki babayan kung pabayaan niya itong mga pinupukol, mga manghang na kritiko sa kanya ay kawawa po ang Pangulong mga suki babayan, no? Okay, kaya nga sinagot lang niya mga suki babayan yung mga pinupukol na isyo sa loob ng pulpito mga suki babayan, no? Kasi ginamit po ng simbahan po ang pulpito para tuligsain at atakihin yung ang Pangulo ng Pilipinas, itong si President Rodrigo Roa Duterte, no? So banggaan talaga mga suki babayan, no? Naalala ba nyo yung si Imam Khomeini mga suki babayan ng Iran? Ganon din na ginawa niya mga suki babayan, no? Ginamit ang pulpito mga suki babayan, kaya nga yung kabataan ng Iran ng mga panahon yon, mga suki, umalma po mga suki sa loob ng campus ng eskwelahan para pagbagsakin po ang sabiran mga suki babayan. Kaya itong Pangulo, iba mga suki babayan, no? Okay, iba ay durugin mo, mas lalo po sumikat mga suki babayan ng Pangulo ito. Kaysa ba yung mga dictator po ng mga panahon yun mga suki babayan, no? Kasi walang makikita sa kanya mga suki babayan, no? Iba ang ikumpara ng mga panahon ng sabiran at saka si Imam Khomeini mga suki babayan, no? Ginamit ang pulpito para mapabagsak po
ang sawiran mga suki mga bayan. Yung regime ng sawiran. Okay, naalala natin yun, no? Marami po buhay ng mga estudyante po nalagas sa panahon po ng sawiran mga suki mga bayan. So, ito, iba-iba ito. Ang Pangulo po ng Pilipinas mga suki mga bayan, no? Okay. Kasi kung mahina-hina ito, ay wala na po mga suki mga bayan, no? Ay, matulad na siya ng mga ibang leader, pero ay hindi niya po pinabayaan po kami mga kababayan yung mga atake sa kanyang mga suki. Sinabot niya, kaliwat kanan po mga suki mga bayan, no? So, this is a battle of propaganda po mga suki mga bayan between Palasyo po, Estado at saka itong mga tao ng simbahan mga suki mga bayan. Okay. Ayan. Davao City, Philippines, Malacanang yesterday Islam Catholic bishops order continued the attack on the President Duterte, and yet the prelates are not able to take a criticism over what they have unleashed against the security marshal government, no? Okay. Kaya nga, okay. Banat ang mga taong simbahan, puna ng puna, and then halos hindi naman nila matanggap po ang retalyado, ang yung atake naman ng Pangulo sa kanilang mga suki mga yung reply ng Pangulo sa mga kritik nilang mga suki. Hindi halos matanggap po ng taong simbahan, no? Okay. Masakit ay ang tirada sa kanya. Ang balik din, masakit din po mga suki mga bayan ang tirada po ng Pangulo, no? So, yan. Kaya nga nagkaroon po ng hidwaan ganito mga suki mga bayan, no? Sabi rito ng Palasyo, if the men of the cloth can unleash tirades against the president, then they should be able to receive some lashes from him to return the favor. Presidential spokesman Salvador Panelo said in a statement yesterday, Masudo. Kaya nga, labanan ng propaganda po mga suki mga bayan, no? Okay. Labanan ng propaganda mga suki mga bayan, no? Panelo said that as expected, the detractors of the president are against condemning him for his latest remarks on the bishop, wherein Duterte urged the people to rob and kill bishop who had been living in luxury mga suki. Bigat ito mga suki mga bayan, no? Kahit biro ito ay mabigat po mga suki mga bayan, no? Okay. So yan. So at stake ang mga security ng bishop mga suki mga bayan, no? Okay. Imagine the president urged the people to rob and kill bishop who had been living in luxury mga suki mga bayan, no? Okay. Na talagang maano ito ay very very serious mga security po ng mga bishop mga suki mga bayan, no? Okay. He likewise said that if only these detractors do not turn a blind eye to the context of the president's speeches and momentarily suspend their incorrigible biases, they will be one with the majority of Filipinos in the comprehending what the president means mga suki mga bayan, no? Imagine na inutos ng Pangulo, urge the people to rob and kill bishop who had been living in luxury mga suki mga bayan, no? Okay. Ayan. Delikado talaga ang mga binitawan ng Pangulo po ng Pilipinas mga suki mga bayan, no? Okay. The president has also been very clear about the separation of church and state, but that's not about well when some priests and bishop use the pulpit to attack him. Ibig sabihin talaga, alam ng Pangulo po ang pulpito ngayon mga suki mga bayan, no? Sa loob ng simbahan,
mga suki mabayan. So, banggaan talaga. So, minanmanan ng Pangulo ang pulpito, mga suki mabayan. So, updated ang Pangulo po tuwing may mga misa po ang mga taong simbahan, mga suki mabayan. So, alam na alam po ng Pangulo po ang situation, mga suki mabayan, no? Okay. Do not use the religion, because if you use religion, na demonyo ako, mga suki mabayan. Imagine that, mga suki mabayan. Do not use religion, because if you use religion, na demonyo ako, that I am a devil. And if you use the pulpit in saying, sana mamatay si Duterte, hope Duterte dies during the homily, that is another story. Do not use the pulpit to attack me. Duterte earlier said, mga suki, mga kabayan, na? Ayan. Iyan pang sagot ng Pangulo po, mga suki. Matindi na. Ayan. Okay, naalala ko, mga suki mabayan, dalawang presidente lang po ganitong estilo, no? Itong si former President Ferdinand Marcos Sr., mga suki mabayan. Yung mga, pero iba yung mga sagot ng former President Marcos po sa mga tao ng simbahan, no? Medyo ang approach ay, parehas din abogado, no? Pero ang approach ay iba po, mga suki mabayan. Yung mga binikas na salita, iba pong mga suki mabayan sa kasalukuyan, Pangulo, no? Ito kasi, ang Pangulo natin ngayon ay masakit talaga, mga suki, ang dating, no? Masakit sa mga tao ng simbahan, mga suki mabayan, no? Pero yung unang si Marcos, mga suki mabayan, iba yung magsalita po against sa mga simbahan, mga suki mabayan, no? So, yeah. Finally, stress that listening to the speech of the President with an open mind and watching his body language, one can discern that Duterte was only airing his sentiment against some of the church leaders who are living in luxury contrary to their teaching, mga suki mabayan, no? Okay. Okay. And imagine, urge the people to rob and kill the bishop who are living in luxury, mga suki mabayan, no? His use of the figure, okay, of speech as we have repeatedly emphasized in his style in articulating and dramatizing a point in the case of instant, he wishes to stress the failure of his son bishop to emphasize the masses as they live comfortably in their rectories, while the latter endure the vestige of poverty, Panelo said. He pointed out that, that as manifested by his action and policies, the President respects the Christian faith, as shown by a certain move he did recently, mga suki mabayan, no? Palagay ko, pag tahimik na manatapaw ng tao ng simbahan, no? Palagi ko, hindi mag-reply po ang Pangulo, mga suki mabayan, no? Okay, yun lang ay pag may masakit ang birada sa kanyang, mga suki mabayan, talagang umanap siya talaga ng butas po, mga suki mabayan, no? Umarap ng piling-piling na salita, binabato uli po sa simbahan, mga suki mabayan, sa tao ng simbahan, mga suki mabayan, no?
Iyon po ang estilo ng Pangulo. Okay, mga suki mo bayan, no? So, tapos ay kasabay po parang may mga proof of evidence, mga suki, ang binitawan po ng Pangulo pag bumira siya, mga suki mo bayan, no? Okay, so talagang ay durog-durog po ang tao ng simbahan pag siya'y bumira, mga suki mo bayan, no? Okay. For one thing, Panelo cited the President's signing of Republic Act number 1163, otherwise known as the National Bible Day Act, which recognizes and value the Bible as one core of a Christian faith and reading as a communication between Christian and the Creator, mga suki mamayan, no? Nakita mo, minsan yan magsalita sa mga publiko, Jesus, Maria, Joseph, mga suki mamayan, no? Ibig sabihin, ay maniwala din siya kay Jesus, mga suki mamayan, no? Sa mga hihinalo niya sa mga, kung meron siya salita, Jesus, Maria, Joseph, mga suki mamayan, no? Okay, ayun po, mga suki mamayan, Pangulo, no? Pag dito naman sa Mindanao, Allah, sabi niya, Allah, mga suki, mga kabayan, no? Mag-greeting pa, assalamualaikum, mga suki mabayan, no? Ganon po ang Pangulo, mga suki mabayan. Ang klase pagka tao niya, mga suki mabayan, no? Okay. Maniwala siya ng one God, mga suki mabayan, no? Okay, ganon po, mga suki mabayan. The Chief Executive message were he joined all Filipino Catholics and devotees, the Black Nazarene, in commemorating the translation and acknowledging that our peoples during devotion, the Black Nazarene attest to our the President included himself with strong faith in God and express hope that this important celebration rekindle not only our faith, and that included himself, again faith and reliance in the divine mercy, but also inspired each of us to do our part in improving the lives of our people, especially the poorest among us, Panelo said, mga suki mabayan, no? He explained that in Duterte's action showed that he recognizes the fundamental role of religion in the lives of the Filipino people, always its rich and cultural, social, and ethnic diversity. Panelo said it is, therefore, the fervent hope of the President that the free exercise of our religion's pursuit, the Constitution shall lay and encourage the development of the moral character and the spiritual foundation of our citizens. Given his view on the importance of a religion and even including himself as a believer in the divine, the Black Nazarene, it's become the duty of the present subject of its leader on their hypocritical practices, especially so when some of them commence the adverse narratives against him using the pulpit and the wishing of the President, the Ms. Panelo added by, no? Ayan. Okay po, mga suki babayan. Yan po ang usapan po ng Palasyo, Estado, at saka tao po ng simbahan, mga suki babayan, no? So, ayan. Ay,
Okay, tuloy natin po mga suki mga bayan ng audio ito, no? Ng karaban po mga suki mga bayan ng team po ng ball mga suki magkaraban po. Ingat kayo mga magsulong ito mga suki mga bayan, no? Lalo ng danan po mga suki, no? Marami po mga baming pa makikita po sa mga daanan mga suki mga bayan, no? So ingat sila mga suki mga kababayan, no? Okay. Okay. Ayan po mga suki mga. Tingnan natin ito si Tobin Abdullah po mga suki mga, no? Kung ano ang sabi niya po mga suki. Okay. Grabe, no? Okay, sabi po nito, Abdullah mga suki mga bayan, umabot po ng 10,000 vehicle participated sa caravan mga suki mga bayan, no? Okay, no? Grabe po mga suki mga. So, pag last na ito po mga suki mga bayan, ay itong pagsulong po ng BOL mga suki mga bayan. And then, itong meeting di budget po, ito po Governor Manguda dato mga suki mga bayan, no? Okay, sa buluan mga suki, 15. Itong meeting di budget mga suki mga kabayan, no? So, puro minamonitor natin ang mga kaganapan po mga suki mga bayan, no? Okay. Salamat, Tobin Abdullah, no? Okay. Ayan po mga suki mga. Si To Abdullah yun. Okay, si To Abdullah yun mga suki. Ipaulit natin, no? Para wala na tayo sisihan mga suki mga bayan, no? At least ang programa natin makashare, kahit malayo tayo mga suki mga bayan, nakahook up tayo sa kanilang mga suki mga bayan, no? Okay, tingnan natin si To Abdullah, no?
Ayan po mga sukibabayan, no? Yan po ang contribution natin sa mga nakikinig mga sukibabayan, no? So, ayan. So, salamat. Tobin Abdullah ng Communication Department po ng itong kuwan po. Sulong po ito ay mga sa propaganda nila, ito lang nila news maker po ng Bangsamoro Bangsamoro people po nga sugi. Ito nga mismo ata sa loob ito ng opisina ng chairman mga sugi mabayan, no? Ito si Tobin Abdullah mga sugi mabayan. Ayan. Okay. Salamat to. Tama na. Tama na. Okay. So, yan po. 10,000 ang sasakyan po nagkarapan ngayon mga sugibawan, no? Okay. Kaya nga, yung mga nag-opposite mga sugibabayan, no? Nako, maging kontrabida mga sugibabayan, no? Ang labas ay maging kontrabida. So, 8 araw na lang, mga sugibabayan, ng Cotabato City Parang, sa tingin ko, pabor po sa yes mga sugibabayan, no? Okay, kahit ganun yung kaingay, pati ay ganun din mga sugibabayan, no? Pabor po ang majority ng taong bayan po Bangsamoro Organic Law mga sugibabayan, no? Okay. Sa mga nakuha natin, kita ng social media natin, softnet natin, ganun po positive, mga Cotabato at saka sa Belenyo, palagay kumukuha mga sugi. Except
ang huluslo. Sana ay 8 araw pa, magbago po ang situation po ng huluslo. No? Ang trend binigay po ni Professor Ali Yaqub sa kaluran Yaqub, sa kaluran Ayub, ay mga 45 to 55 mga sukibabayan. No? Pero hindi pa yan. Hindi pa yan final mga sukibabayan. Ang final yan, okay, mga araw po ng eleksyon doon ang desisyon mga sukibabayan. No? Okay, doon po ang desisyon sa araw ng eleksyon, January 21 mga sukibabayan. No? Okay. Ayan ay mga leakage mga sukibabayan. No? Mga leakage ng galing po sa United Bangsamoro Justice Party. Dapat may mga nakandang leakage na sa mga butante mga sukibabayan. No? Okay. Para paghandaan po ng butante, maintindihan nila kung ano ba itong Bangsamoro Organic mga sukibabayan. No? Lalo na kasi yung mga kamaasan, yung mga elders natin, hindi pa na yan nila makuha yan. Yung mga magpasis ng votes ay mahalaga po mga sukibabayan. No? Okay. Magpasis ng vote. Yan po ang ay kailangan maasisan po ng gusto mga sukibabayan. No? Okay, yung hindi marunong bumasa po mga sukibabayan. No? Ayan. Pero yung marunong bumasa, marunong desisyon mga sukibabayan, yung mga kabataan, yung qualified na bumoto, okay, ay alam na nila yung mga sukibabayan. No? Okay. Yung mga sa sektor ng ABCDE mga sukibabayan. No? Ano mga stand nila, dapat may alam po ng United Bangsamoro Party mga sukibabayan. No? Kasi politik ito mga sukibabayan. Okay, 8 araw na lang. At least malalaman nila yung mga feedback po sa ground, mga kabayan. No? Alam na nila. Okay. Okay, yung mga voter list, handa na yan. Yung mga COMELEC paraphernalia, handa na rin. Lalo na po ang pag-deliver po ng balota hindi ma-delay mga sukibabayan. At least mga 6:30 o kaya mga 6 o'clock na riyan po sa bawat presinto mga sukibabayan. Watcher, tiisin mga kapo after mga sa bahayang Subo, prayer ng Subo mga sukibabayan, diyan na kayo sa presinto mga sukibabayan. No? Hanggang matapos po ang alas 3, mga suki, mga kabayan, no? Dapat diyan na kayo sa presinto, meron mga sasakyan logistic po magdala sa kanilang mga sukibabayan, no? Okay. At saka pagkain ako, pagkuhayan niyo ang kuha sa mga sukibabayan, no? Pagkain na hindi sila magutom mga sukibabayan, no? Okay. Para hindi iwanan nila ang kanilang station mga sukibabayan. Sa Watcher ito, no? Okay. Naalala ko ang Watcher pag nagutom, kahit counting po iwanan po mga sukibabayan, no? So meron yan mag-serve, mga pack lunch, meron yan mag-serve mga sukibabayan sa mga Watcher, no? Naka-ready. Okay. Sa umaga kailangan makakape, makakain, makaalmusal, tanghali. Kailangan makakain, tapos mga bandang alas 3 makakain din mga sukibabayan. So kung abutin na ang counting mga biyan na alas 3, kasi madali man yan, yes or no mga bibilangin mga sukibabayan. No? So ganun din. Kailangan mga watcher ay may mga gamit to, no, mga sukibabayan. No? Lalo na mga emergency kit, yung mga flashlight, ay kandila, ay importante mga sukibabayan. No? Sa election, flashlight, kandila, yung mga power reserve ng COMELEC in case of a brownout mga sukibabayan. No? Okay, alam nila yan mga sukibabayan, mga tagapakinig. No? Pero paalala lang, baka kalimutan, sa kanilang bitbitin, pag pumunta na po sa presidente mga sukibabayan. No? Ngayon pa lang, test na under ba yung mga genset na yan. Ano ba magkaroon ng brownout, supportado at pag-support po sa mga PCOS machine, kung PCOS machine yan.
Okay, mga suki, mga kabayan, dapat yon ay ayos na ayos po ang mga kagamitan mga suki kabayan, no? Sana itong mga media dyan po sa Cotabato, malapit po sa Comelec, dapat po mag-conduct ng mga interview sa regional director po ng arm ng Comelec mga suki kabayan, no? Kung ano ng mga latest update mga suki kabayan, dapat mag-conduct sila. Itong nila Tobin Abdullah isan mag-conduct itong mga interview mga suki kabayan, no? Sa mga Comelec na assign po mga suki kabayan sa mga regional Comelec, provincial Comelec, at saka municipal Comelec, mga suki kabayan, no? Ayan. Sana ito ay magkuha sila mga interview po sa mga Comelec official dyan, mga suki, mga PNP, kung ano na para pag-prepare nila, mga Armed Forces of the Philippines, mga suki kabayan, no? Okay, 8 araw na lang na ko. Ang bilis po ang 8 araw na yan mga suki kabayan, no? Napakabilis po ang 8 araw. Ayan po. Ayan. Okay. Ayan. Iba kasi pag-actual vote na po mga suki kabayan, no? Sa latest update maniwala po, positive po ito po si Kagi Murad Ibrahim. Sa mga area po ng majority ay inassure niya inshallah ay manalo po ang yes mga subaban. So, okay. Iba yun chairman. Kailangan yung actual pagkas ng vote yung pinaka-importante mga subaban, no? Kung ay makapasok na talaga ang boto po mga suki mabayan, no? Okay. Kasi useless. Sabihin natin ay positive ba pagka hindi makapasok po ang boto mga suki. Importante ay makapasok po ang boto mga suki mabayan. Then pabor po sa Bangsamoro Organic Law mga suki mabayan. Yan ang manmanan ng mga tagapagmando ng election sa January 12. Naka-crucial election, no? Okay, pinaka-crucial, pinaka-importante election po sa kaysaysayan ng Bangsamoro mga suki mabayan, no? So, okay. Tayo ay malayo dyan. Outside the core territory ng Bangsamoro ay patuloy po ang pagmanman natin mga suki mabayan dito po sa loob ng studio natin mga suki mabayan, no? So yan, kailangan handang-handa tayo mga suki mabayan sa kalagayan po ng election yan mga suki mabayan, no? Okay. Kailangan mag-adapt ng mga measuring case po ay wala mga light. Kailangan po ay may alternative po mga suki mabayan, no? Ayan. Okay. Parinig natin muli pag last-lasan natin po mga suki mabayan, itong karaban mga suki, no? And then itong meeting di abans mga suki mabayan, no?
Sampai kalunan amadakeun sunogeun kandeun ka pangingaran insyaallah pastinya damai benar marinitakeun sugieuan karudaya sumadakeun sakiring sulung gobierno abang sa moro government sa ikaw amadakeun. Ayan po mga suki babayan, no? Kagising mo. Okay. Bakit po pakman mga suki babayan, no? Okay. Okay. Ang kasunod na balita natin, itong mag-react po yung mga prelates mga suki babayan. Taong simbahan, condemn Duterte's suggestion to bystander to rob and kill Bishop mga suki babayan. Sino kayo hindi ma-alarma itong mga suki babayan, no? Okay. Alarma ka talaga mga suki babayan, no? Okay. Pero, yan. Sabi mo, two Catholic prelates said President Duterte's suggestion to bystander to rob and kill the bishop should be condemned and not laughed at saying such statements a serious matter. Okay, serious talaga prelate, no? Mga bishop, serious ito. Sorsogon na Bishop Arthur Bastes, mga suki mabayan, no? Again, his mouth has uttered absolutely silly things, and his fans consider his murderous word as a mere joke. It is a joke to advise people to kill. Sorsogon na Bishop Arthur Bastes said in an interview, there should be a mass movement among decent Filipinos to make him desist from speaking like a devil. Let us do something to make him stop this evil, he added. Balanga Bishop Roberto Santos echoed the same sentiment of Bastes. It is no longer funny and does not deserve to laughs or applause from the audience, but condemnation. The advice just promote criminality, encourages lawlessness, kind of authority that calls for killing mga suki mga kabuhayan. He said, it is immoral authority and does not respect life and teaches a wrong value. It is, if he does it with bishop, how much more to ordinary citizens? What kind of head of state who encouraging killing added Santos? His presidency is a disappointment to us. Okay, sabi po ng itong si Bastes, no? His presidency is a disappointing to us and a disgrace to the country. It is known as a kill, tatlong kill. And we totally stands against it. We reject and condemn what he said. Bishop Bastes, meanwhile, expressed concern to the possible effect of a such word to the young generation, mga suki mabayan, no? Yung lalo na yung mga kulang ang pagkaintindi mga suki mabayan, no? So, medyo delikado ito, Bishop Bastes, mga suki. Medyo, tingnan mo ang harap mo, tingnan mo ang likod mo, tingnan mo ang tagliran mo both side, mga suki mabayan, no? Okay, mga suki mabayan. Okay, ayan. Kaya nga, kailangan medyo magkaroon muna ng itong medyo lal muna po
banatan sa pulpito at sa kabanatan po galing po sa palasyo ng Malacanang, mga suki mabayan, no? Okay. Medyo pag-isip-isipan mo na mga suki mabayan, no? Ayan. Ayan po mga suki mabayan, no? So, kailangan mga bishop ngayon, mga priest, tingnan ang harap, tingnan ang tagiliran, and then tingnan din po ang likuran, mga suki mabayan, no? Kailangan may, okay, ang guard of angel, ang mga bishop, mga suki mabayan, no? Okay. Nagkasakta ng mga suki mabayan, no? Being the number of citizens of our country, the young generation might make him a role model in speaking improperly as true word have not moral consequences, he said. Ayan. Okay, last week, the church suggested to bystanders to rob and kill members of the clergy since the bishop are managed people, mga suki mabayan. He made a similar or earlier saying bishop are better off killed since they are useless anyway, mga suki mabayan, no? So, ayan. Okay. Ayan po, mga suki mabayan. Okay. Okay. Ang binitawan po, mga suki mabayan. Okay. Ayan. Dagdagan natin ang balita, mga suki mabayan. Ang orasan natin alas 12:10 na, no? DILG Exec 1, LG official local election candidate for paying permit to campaign fees. Ayan. Paying fees to campaign fees to communist rebel is a tantamount to supporting terrorism, mga suki mabayan, no? Okay. DILG Assistant Secretary Jonathan Malaya, mga suki mabayan, no? This was the warning. Department of Interior and Local Government, DRG, to all governors, mayors, and our political aspirants, directly or indirectly giving financial, material, and political support to communist terrorists, rebels, as well as other non-state sector, mga suki mabayan. Paano kaya, no? Ito, mga curious ka lang po, mga suki mabayan, no? Bakit nahulog yan? Ay, curious ka lang po, mga suki, no? Ayan. Paano, halimbawa, hindi ka papasukin kung mga suki mabayan kung sa mga area infested po ng karamihan po yung sa grupo yan, mga suki. Paano kaya gawin na? Dear Secretary hindi na magkampanya, no? Hindi na lapit kung gano'n mga suki mabayan, no? Okay. Yung infested ng mga grupo, may mga area infested ng grupo control nila, paano ka magkampanya, Jonathan Malaya, no? Okay, anong gagawin? Reminded all electoral candidate that such violation will be considered as terroristic act that carry the steep test sanction to stated in the Constitution. Okay, he said all political aspirants should not be made as tool of these unlawful acts, asserting the practice become an opportunity to this non-state actor to raise funds to fuel campaigns against the government they wish to overthrow, mga suki mabayan, no? Mahirap pong kalagayan ng mga suki mabayan, no? Okay, talagang mahirap pong ito, no? Okay. Secretary Eduardo Año has issued a memorandum as circular 2018-2011 reminding all local chief executive and LG official giving any form of a support to communists rebels a violation not only the Executive Order 73 but also Republic Act 10168. He said
many re-election are in the heart. The campaign mode, whether discreetly or openly, as the May 19 midterm election near, paalala lang po, huwag magpaloko at magbayad ng permit to campaign or permitted to win sa mga komunistang grupo na ituturing ng gobyerno sa mga terrorists. I remind them not to exceed and pay permit campaign to win to communist group than the government consider as terrorist, said Malaya, mga sukibayan na. Okay, sandali na. Mahirap yung kalagayan ng mga sukibayan na. Okay. Mahirap talaga yung situation ng mga sukibayan na. Okay. Oh. Hirap kalagayan dito, no? Okay, saying that this practice has long been the existence in Philippine politics, Malaya branded such as unpatriotic, where rebel demand money political candidate in exchange for a trouble pre-campaign sorties in the hinterlands when the terrorist group operate more so no? He emphasized the scheme to clearly a form of extortion, and this is repugnant to the right of a suffrage not only of the candidates but of the individual voters as well. Okay, the DRG is calling that all RGO and law enforcement agencies to ensure that all candidates and political parties are allowed to unhampered entrance in every RGU and to ensure the peace and order in all areas, including those considered as hotbed of insurgency, so that all candidates and all political parties are given access to the electorate during the campaign period without intimidation or manipulation by any group, he added. Section 4 of the Republic Act, RA number 10168, otherwise known the Terrorism Financing, Prevention and a Suppression Act of 2012, state that any person who directly or indirectly will fully without local excuse possesses, okay, will provide, collect, or uses property or fund, or makes the available property, funds, or financial service or other related services by any means with the unlawful and with a willful intention that they should be used, or with the knowledge that they are to be used in full or in part to ascertain or facilitate the commission of any terrorist act, close parenthesis B, by
by a terrorist organization, association, or group, or cross parenthesis C, by an individual terrorist shall be guilty of the crime of financing of a terrorism. Okay, those found guilty of committing, you say the provision of Republic Act 10168 shall suffer the penalty of reclusion temporal in a maximum period to reclusion perpetua and the fine of not less than 500,000 nor more than 1 million mga suki, mga kabayan, no? Ayan. Okay, tingnan natin. Okay, dagdagan natin mga balita mga sudino. 500,000 no to 1 million po ang pag na-violate mo ito. Reclusion temporal in its minimum period of to reclusion perpetua and a fine of not less than 500,000 nor more than 1 million. Malaya noted that the AG may also file other charges pursuant to the revised penal code and other pertinent laws, and seek the disqualification of all those candidates who shall be proven to have cooperated with said non-state actor in accordance with the provision of the Omnibus Election Code, mga sugnobayan, no? Okay, the same course of action shall be undertaken against those incumbent local government official or employees who shall cooperate or give aid in any form of a manner, material, or otherwise to non-state actor without prejudice to the administrative cases that shall be filed against them, added Malaya. Malaya said the local chief executive should instead support the entry into a mainstream society of former communist rebels through a national government, enhance a comprehensive local integration program, a clip of the Interagency Task Force Baliklog, the clip expanded benefits package for a communist rebel to include a enrollment, deaf and alternative learning, system issuance of the certificate of completion of elementary or high school education. The spouse or children can get matriculation and stipend for college education. Former rebels also get livelihood materials or employment assistance through referral to the government agencies or provide companies as well as housing assistance or housing unit from the National Housing. Each former rebel as an ECLIP beneficiary gets 15,000 immediate assistance for mobilization
expenses for his or her enrollment. The program is being done as a 50,000 library assistance and firearm remuneration. Okay. Napaka-komprehensibo po ang benepisyo binigay ng pamahalaan sa mga komunistang rebelde, nais bumalik sa normal na pamumuhay. Daan-daan na po ang naginabang at muling lumiliwanag ang buhay kasama ang kanilang pamilya. The government has given a comprehensive benefit to the communist rebel, wishing to align normal life. Hundreds of already benefited. This is a key. Now live peacefully, live peacefully with their families, said Malaya. Okay, the ECLIP beneficiaries also get monthly modified conditional cash transfer from the Department of Social Welfare and Development. Panawid Pamilyang Filipino Program for Peace, livelihood materials, or employment assistance, and the free legal assistance through Department of Justice, Public Attorney Office, and among others from Masuyo. Ayan po mga suki mga bayan, ang balita natin, no? Inassure po ng Palasyo is so optimistic that more Filipinos will have better life this year. Sana nga. Kasama na tayo mga suki babayan, no? Okay. Okay, Malacanang is optimistic that more families will live more comfortable life this year after the social welfare station service show the drop of a number of Filipinos who consider themselves as per last month. Okay. Presidential spokesperson Salvador Panelo made a statement after it was revealed the number of Filipino families consider themselves poor without from 52% to 50%. Based on the December 2018 SWS mga sumabayan, no? Survey. O mataas pa, 52, no? So 50%, hati-hati po mga sumabayan, no? Kung maka nasa level na lang mga 10%, no? Okay, napakaganda mga sumabayan. Pero mataas pa rin mga sumabayan, no? In a statement, Panelo Malacanang welcomes the sort of a circulated poverty survey, saying this is translated to an estimated 600 families saying that they no longer think of themselves as poor. We also noted the drop of Filipinos, families rating their food as mahirap poor, where it stood at 34% in December 2018, vis-a-vis September 2018, 36%. Okay, 2 puntos. According to Panelo, such a improvement be perceived to be an
consonants. The December 2023 drop inflation, which registered at 5.1%, or the lowest since 2018, said the Palace is now optimistic that the situation for Filipinos